Sa video na ito, tuturuan ko kayo step by step kung paano gumawa ng Gmail account gamit ang cellphone at paano i-secure yung account mo from the bad guys. At huwag kalimutang mag-subscribe at click the notification bell para updated ka sa mga videos na i-upload ko every week. So tara, simulan na natin. First, punta lang tayo sa Google Chrome. Type Gmail sign up. Scroll down. Click mo itong pinakauna. Click add account. Wait lang tayong mag-load. Click create account. Pili ka lang kung saan mo gagamitin ang Gmail na gagawin mo. Tapos, click next. Enter your name. Dito sa basic information, ilagay mo kung kailan yung birthday mo at anong year. Click next. Pick a Gmail address or create your own. Then, click next, tapos create a strong password. Mo ang active number mo kasi mag-send ng code si Google sa phone number mo to verify. Then, lagay mo ang code na sinend, then click next. Scroll down, then click yes, I'm in. Click next. Click more options. Dito sa web and app activity, pili ka lang kung ano ang i-settings mo. Sa ads and personalization, ganun din, pili ka lang kung ano ang i-settings mo. Sa YouTube history, ganun din, pili ka lang kung ano yung gusto mong i-setting sa account mo. Check this one, then click I agree. Balik ka sa screen ng phone mo, click mo yung icon na Gmail. Click this icon. Click manage your Google account. Kung saan dito natin i-secure ang Gmail account natin. Scroll down, sa security issues found, click secure account. Wait lang tayong mag-load. Click natin tong sign in and recovery. Importante dito, maglagay tayo ng backup number and backup Gmail. In case malockout ka sa Gmail, ma-recover mo ang account mo. Next, add phone number. Enter lang yung password, then click next. Ilagay mo lang yung number mo, then click next. Mag-send si Google ng code sa number na inilagay mo, then click OK. Enter the code, tapos next. Then click done. Next, maglagay tayo ng backup Gmail account. Pero kung wala kang other Gmail, it's okay, skip mo na lang. Kasi sa backup Gmail, intended siya in case mawala yung number mo, at least may ibang way ka to recover your email account. Yan yung maging purpose niya and vice versa. Click add. Add your backup Gmail account. Click next, then punta tayo sa security section. Then click done. Sa security section, kung saan i-on natin yung two-step verification natin. Slide left. Click security. Scroll down, dapat naka-on yung two-step verification mo. Kasi ito yung pinaka-importante, kahit alam nila yung password mo, hindi pa rin sila makakapasok sa Gmail account mo. So una, use your phone to sign in. So optional lang ito kung gusto mo siyang i-on. Click set it up.
Again, to confirm, enter your password, then click next. Pagkatapos, itong two-step verification. Click natin. Scroll down. Sabi dito, keep the bad guys out. Even if someone else get your password, it won't be enough to sign in to your account. Click get started. Enter your password, then next. Scroll down. Click show more options. Piliin mo ang text message. Then enter your phone number. Then click next. Then mag-send si Google ng verification code. I-enter mo lang. Then click next. Click turn on. That's it. Your Gmail is secure and safe.